Swerte lagi nakaabang, larong may puso, saya'y walang hangganan, kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang, di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin, sa kada laro dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte lagi nakaabang, larong may puso, saya'y walang hangganan, kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang, di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin, sa kada laro dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sweepstakes partner tayo, gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaking Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan po natin ang ating pangatlong akto Silanggo Person 2 number 3375. Pangasinan, let's play Small Town Lottery! Timer ready! Winning number 9. Number 9. Ibabalik po natin ang number 9 para sa ating pangalawang pag
and 5. Are the numbers 9 and 5 in exact order? Congratulations po sa lahat sa nagdadalo. Ako po muli si Jerry Ogtalan. Lagi po natin tatandaan. Iseso hindi bumuro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 8:45 p.m. draw today are numbers 9 and 5. Numbers 9 and 5 in exact order. Oloto, PCS Oloto.